Alright guys, nandito kami sa Taragtag, San Carlos, Pangasinan. Ito yung client natin ngayon, si Kenzo. Yun, saka si Sir Pogi. Ayun, sa mga naghanap ng Belgian dyan, kontakin nyo lang si Sir. Ayun, taga saan ka, Sir? Kalasyaw, sir. Ayun, taga Kalasyaw siya. So, malaki si Kenzo. Anak ni? Travis. Ayun, anak ni Ravis daw. Alright, tara, let's go. Samahan nyo kami. Kakastayan boy. Ito po yung client namin, yung babae guys, video aggressive po, kaya bubusalan po namin siya. Yan. Madam, wali mulag na irongan nyo. May bangkito nga madam. Ang gotso nira. Sir, Bon, pasok mo dito, sir. Hawakan mo sir. Sir, ganito sir, pasok mo ganoon, sakay, ilalagay mo sa batok. Ito ilulusot mo dyan sa kaliwang tenga. Sir, lock mo muna dun sa likod. Akala mo madam, masipay. Alanganin na. TV wake up. TV wake. Mabubuyak niya. Hindi, ano yan, Uratics makulot. Ay, hindi Uratics, malutong. Ganun po ba? Mas matibay yun. Matibay daw yun, Bon. Iratex. Sibag, masibag guys. Sa para talaga. Sit. Bella, wag mo. Bella? Ilak mo na kagad, sir. Ay, sir, mali na. Akin na po. Meron, sir. Ilak mo kagad dun sa ito mo na yung unang ilalak sa batok niya. O saka mo na lang sa pera. Back mo agad sa. Sakay ayaw mo yung sa kabila. Yan. Yan. Kung medyo maluwag sir, adjust mo pa. May ano yan, adjust. Medyo maluwag eh. Yun doon sir, yun. Yan. Okay sir, ilayin mo lang. Safety first. Hindi tayo mabawasan. Hindi tayo mabutasan. Iano mo na nga kaya dyan sa ano sir. Yan sa laser. Isuot mo na yan. Tanggalin mo ulit sir. Isuot mo dun sa laser. Kanin sa natin. Ate, pinanlock mo. Ilabot dito sa may lace. Ikaw mo ni may inlock mo. Ilabot dito sa lace. Tahan. Ilabot dito sa lace. Napantin. Ang sikip. Hindi ko kasi pwedeng hindi ako kilala ng aso dito. Yan. Mabait ito eh. Papahimas pala eh. Yan. Para sa pikit ko. Yan. Balik mo yung sa tenga. Alright, asan na si ano? Alright. Sir, pa-video mo yung pa kami pa sir. Ikaw na mag-video sir. Alright. Sir, bawa ka sa ulo. Right, for session. Romansa pa, romansa. Kaya yan. Kayang pangkat mo boy. Oh. Up. Up boy. Up boy. Grabe, dilpat marino.
Marino ata amo mo ah. Maya, marino Ay, ka. bihira. Maraming sumisit. Ano? Marino nga. Marino ka. Ay, kaya pala eh. Kinuha niyan. Ay, virgin. Ang virgin sa Marino. Virgin mo. Mabibirgin mo. From. Sa pa mga sir. Gata makalukon, sukarin nyo. Titir. Sumigas sir. Sir, sa kabila. Ay, natanggal na. Tanggal na yun sa kabila. Dito po ang hawak mo sa dito. Benzo. Sige, lapit ka na. Hindi lang ba? Ayos ka muna dyan. Kaya na pag Yung sumangkot. ano niya sa liig. Saan? Sa tayo. Saan mo? Ayun, hindi naman na tayo. Pinakapin mo na. Dalawang tinga na lang hawak mo sa. Kunin. Ram, kapoy ka po ka sisit mo. Hindi nakakalukon yan sisit. Pati ko man. Unang kumabayo ah. Kakabayuin kita. Kulot-kulot ko, pambantay mo yung porn niya. Saktan eh. Kaya may amo, matin yun. Ay, ma. Papabon. Right. Kapatitigasin ko. Gabay mo na lamang. Marundon lang lamang. Takipo. Tulad ko. Napapahinga. Mapahingan mo. Recipe mo. Sabay ka may kama sir. Kama. Sabay ka mo aircon. Aircon ka boy. Gano. Parehas virgin guys. Parehas virgin. Nagjakpatan sila. Kinay tatawayan mo. Tatawayan ang paitak. Aircon mo ito. Natalikas ang panitan. Naputa, magitan siya. Good boy. Hindi ka, marino ka. Nung ka natin sisit parkada, naukot ka. Naroromansan mo rin, gana pagod lang. Balik mo niya. Malaki din itong babae pero tanda din siya. Travis sir, Travis. Bigornia. Bigornia pala to. Kapag ano to, kalay ni Asin Karab. Si Bigornia. Bueno, hawakan mo. Picture lang sa. Sanay ka na dyan, lang ka na matakot ka. Right. Follow me. Bye. Okay na sir, picture din.